at sa tunay na babalisa. Namin sa tubig eh. Namin bisita na ko ron ba? Tayo. Ang naging laki sa karon ba? Bitik ko ulit. Nakapula kung mayroon. Karon dito yung schedule namin bisita na ko. Nabi? Hayag ka tayo. Wala. Ulan. Okay na gano'n eh. Lights na eh. Huwag na sana. I-ready na master na nimo ang ato ang minus 1 dia. Sige, master na. Okay ra ni nag-short ako kay lapok man kayo. Asa man day ka? Humot kay to da. Diha ga no ilag race. Kita. Tataba. Sige. Sige ko balik-balik ug panguyab ana. Ang gusto daw niya madunggan daw niya akong tingog. Nya na kay kanta nga. Kuan be iniibig kita sige daw. Okay. Ang kuan kung sakaling ikaw ay lalayo. Ang minus 1 ba? Okay. Go. Okay. Dili lang ka. Ganyan ta? Nya. Ready na ka? Okay. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansipa bawat ngiti mong may gayuma dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya nga'y maling gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tinay nababalisa. Dahil bang puso ko lalis na umibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ang gagawin sa utos ng damdamin para bang hangin na kay hirap pipili. Sana'y unawain ang puso't sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Wala tayo. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko di ako umibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya naging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi pangarap ka at sa tunay nababalisa. Dahil bang puso ko labis na umibig sa'yo. Hanggang kailan magtitiis limang pag-ibig ko. Come on,
Ikaw man mo diha. Ito na. Ay. Nagid mi karon ba bisag taligsik. Ngadto gid mi dire. Okay ra? Okay, okay. Kapan din ako si Jomari, akong gitarista. All the way from Barangay Bitao. Nyo din balay dai. Okay ra sa mong kanta, okay ra mong Okay ra tingog. kayo, eh. Okay ra mong doyog. Oh, nice kayo. Okay ra kantahan pa ka na mong isa. Oh, sure. Sige Jo, kung sakaling ikaw ay lalayo. Darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Tigil sa pag-ikot ng mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahal na ng iba, anong malaga ang mabuhay pa? Galing mga araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay layo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagka ito ay di natitibaw sa buhay na puno na ng kirot, ang tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o iyan, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo. Okay lang mo tingog, Grace. Okay ra kayo, eh. Masuman ako si Jamari, imbaan akong gitarista, gikuyog today ka ng... Di mo mo dayon? Ha? Di mo mo dayon? Ay bintana man dayon nino. Wala gi-feel naman gud ako ang ginabuhat. Dili abin kog pultahan na ba? Nasaan yung pultahan dai? Wa kay kauban diha? Wala. Ay diri lang mi sa gawas. Dili lang eh. Respeto lang ni ba kay basig mabot imong papa, unsay gusulti ba? Ah, okay. Ang ako adere is makantahan lang ka, makita ti ka. Malipayon na pud ko nga, malipayon na ka. Kay umusulod man pud mi diha nya, maabot imong papa, ana imong papa. Nakaw sa umar. Suma oh. Sulod mi diha nya maabot. Balo na ba ka no, magtikay na lang yung dadaan. Aging respeto po kay. Keep distance. Lisod na ba kaayo? Keep distance lang sa taron. O kuan ka. Not for hire. Naamiyot lang ka sa mong kanta? Ayun, kayo eh. Sa mo, uli mong papa. Ano, stress pa yun to niya. Paano man, alaw na pa. Ay sige, ang mayo ani mo balik ninyang gabi is another requested song na pod. Ah, sige, Gikan sige, sa sige. 108.988. Sige, Nya. babay mi niya ha. Ay, babay Balik niya, mi. balik mi niya ha. Kunya. Sige, sige, Sige. sige. Mga Bye-bye. alas 7. Sige. Bye-bye.